Hey, what's up mga guys? Welcome to Richard Cabile YouTube channel. And today, pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-redeem ng rewards sa inyong Globe na SIM. So, okay guys, bago natin simulan, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago kong videos. So, okay guys, simulan na natin. So, okay guys, ang atin nga palang gagawin ngayon is magre-redeem tayo ng GoSurf promo ni Globe gamit ang Globe Rewards application. So, okay, simulan na natin. So, okay, punta lang kayo sa inyong Globe Rewards application sa inyong mobile phone. Ayun guys, kapag nandito na kayo sa Globe Rewards homepage, okay, dito makikita nyo sa bandang taas yung total points nyo or yung Globe Rewards points na available sa inyong numbers. So, okay, so meron ako 165 points and ayun, sa tutorial na ito, tuturo ko sa inyo kung paano mag-redeem ng GoSurf na promo. So, okay, so ang gawin nyo lang is punta lang kayo dito sa search bar, search nyo lang ang GoSurf. Then, ayun guys, kapag na-search na yung GoSurf, so lalabas na dyan yung mga available nyong i-redeem na GoSurf. So, okay, dito mayroong tatlo na lumabas. So, okay, yung GoSurf 15, GoSurf 299, and GoSurf 30. So, okay guys, yung GoSurf 15, so okay, meron siyang 100 MB surfing for 2 days. 3 points lang siya guys. 3 points lang mababawa sa atin na points, okay? Sa GoSurf 299 naman, meron siyang 2 gig surfing for 30 days na siya and 60 points ang mababawas. So, ayun, pag madami kayong points, so pwede nyo itong avail yung GoSurf 299. So, okay? And another one is yung GoSurf 30. Meron siyang 300 MB surfing for 2 days. So, 6 points siya. So, ayun guys, yan ang mga pamimilian ng GoSurf na promo na pwede nyong i-avail. So, okay? So, try natin itong GoSurf 15. So, okay? And ayun, may mag-pop up. Tapos, dito nakalagay yung enjoy 100 MB for surfing and 300 MB Instagram valid for 2 days. So, ayun. After that, guys, so, okay? Click nyo lang itong next button na nandito sa bandang baba. And ayun, makikita dyan yung details ng inyong promo and yung total current point and total points to be redeemed. Tapos yung total points remaining after nyo na ma-redeem. So, okay. So, dito naman sa baba, makikita nyo yung send as a gift and redeem now button. So, dito kapag send as a gift ang pinili nyo, so, pwede nyo siyang i-share sa ibang mobile number. So, kanbawa, meron kayong friend na gusto nyo pasahan ng galing dito sa Globe Rewards app. So, ayun, pwede nyo siyang send as a gift. So, okay. So, pag kinilik nyo yung send as a gift, so, may lalabas na number, then ilalagay nyo lang yung number ng inyong sharean. So, okay. So, dahil ako gusto kong i-redeem do sa aking number, so, okay, pinili ko is itong redeem now button. And then guys, may magpapabab dyan. Then sabi is, just a moment. A message from 4438 will arrive shortly. So okay, may matatanggap daw tayo na message galing kay 4438 na kung na-receive na ba natin yung promo na ating ni-redeem. So ayun guys, after that guys, kapag na-receive nyo na, click nyo lang itong got it button. Then ayun guys, automatic na mababawas yung points dito sa taas nyo. So makikita nyo, nabawas na siya. So, ayun, ganun lang guys. Ganun lang kasimple mag-avail or mag-redeem ng GoSurf na promo ni Globe. So, ayun guys, sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. At kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then, kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So, yun lang guys, and salamat sa panonood.